Hi guys! Welcome back to my channel. Marami nagtatanong sa akin kung paano daw ba mag-withdraw dito kay eToro. Ano yung mga dapat gawin? Ano yung mga dapat malaman? Gaano ba katagal bago makapag-withdraw? And kung talaga bang babalik sa atin ang perang ininvest natin. Actually guys, nung bago ako, ayun din yung tanong talaga na naglalaro sa isip ko kung ano ba to? Scam ba to si eToro? Mamaya, mag-deposit ako tapos hindi ko na babawi yung pera. Kaya ang ginawa ko ay nanood ako ng mga videos, reviews about how to withdraw kay eToro. So, sa video na to, i-share ko sa inyo yung personal experience ko sa pag-withdraw kay eToro and i-share ko na rin sa inyo yung mga dapat natin na malaman sa tuwing mag-withdraw tayo ng pera kay eToro. Ako nga pala si Danica, scholar ako na gumraduate ng ChemEng sa UST as well as varsity player ako na naglaro for UAP. Right now, nag-work ako sa umaga and sa gabi naman nag-i-invest ako at trade sa stock market. First time ko mag-withdraw noong July 1, 2020. Yun din yung time na na-approve yung account ko. So, verified account na ako. And then, nag-deposit ako ng minimum, which is $200. So, sobrang takot ko, sobrang sketchy ko kay eToro kung legit ba talaga to. Mamaya, scam. Hindi ko na mabawi yung pera ko. Ang ginawa ko, hindi ako nag-trade. Winidraw ko lang siya bigla. Kasi gusto kong mapanatag yung loob ko na may assurance na babalik talaga yung pera. Hindi pa rin kasi talaga maiaalis sa atin na kabahan tayo kapag hindi pa natin nasusubukan. Tapos, meron ako mga nababasa na complaints na napakatagal daw bumalik ng pera and si eToro daw ay pangit, ay ganito, ganyan. So, ako naman, natakot ako. So, gusto ko muna siyang patunayan sa sarili ko na talaga bang babalik siya. Pero ngayon, bibigyan ko kayo ng proof na talagang bumabalik ang pera dito kay eToro. At saka, nawi-withdraw talaga siya. Papakita ko rin sa inyo kung saan ba nanggagaling yung mga complaints na yan. Yung mga sinasabi nila na ang bagal daw, hindi daw bumabalik, halos 1 month na daw ay wala pa. So, ngayon, i-share ko sa inyo kung ano yung mga dapat nating malaman tuwing i-withdraw tayo ng pera kay eToro. As well as, papakita ko rin sa inyo yung process ng pag-withdraw ko personally para magkaroon kayo ng idea. Pagbukas natin ang eToro natin, makikita natin yung available balance dito sa baba. That is the money na pwede natin ipambili kapag may gusto pa tayo na stocks, forex, or kung ano pa man yung gusto nating bilhin. Iyan ang ginagamit natin na pera. Also, yan din yung balance na pwede natin withdrawin anytime. Ito namang total allocated, yan yung pera na nakaposition or yung nagamit natin sa pagbili natin ng mga stocks. So, yung profit naman, yan ang income natin o yung kinita na natin. And for the equity naman, ito yung pera or yung total value ng assets natin. So, kasama na dyan yung profits natin. So, ina-add yan lahat at saka yung available balance. Yan ang total equity. Bago ang lahat, guys, pumunta muna tayo dito sa help. Ayan. Makikita natin dito merong how to withdraw. So, click lang natin. Ayan, ito yung mga frequently asked questions. So, makikita natin dito na nakalagay ay anytime pwede tayong mag-withdraw ng pera kay eToro. Kahit weekends, kahit market open, or market close. Makikita natin dito guys na marami tayong options na payment method. So, depende kung ano ang ginamit natin na method sa pag-deposit. Ganon din siyang babalik kapag nag-withdraw tayo. So, kung gumamit tayo ng mga online banks natin like BDO, BPI, PNB, or kung ano pang ibang bank accounts, so dito tayo magpo-follow sa Asia Online Banking na merong 1 to 2 days processing time kay eToro. So, para sa akin, mas maganda na ginagamit natin tong online banking kasi yung conversion niya ay hindi gaanong talo. Unlike sa ibang mga methods. So, dito na pumapasok yung mga problema o yung mga bash ng ibang tao na napakatagal daw bago dumating ang pera kapag kay eToro. Actually, yung 1 to 2 days na to, ito lang ay yung estimated time ni eToro sa pagpaprocess natin. And then, pag dumating na siya dun sa bank na ginamit natin, for example, ay BDO, meron din siyang estimated time ng pagpaprocess para mag-appear to sa account natin. So, usually, dun na tumatagal. Alam naman natin yung servisyo sa Pilipinas. Ayan, ayoko na lang mag-comment. Pero, babalik naman siya. It will just take some time. Ayan, makikita rin natin dito, meron tayong credit or debit card. So, ako, ito ang ginagamit ko na payment method.
Kaya tumatagal yung processing niya 8 days. Pero mabilis naman siya once na naipasok na to sa credit card or debit card ko. Mabilis siya mag-appear sa account. So hindi pa naman ako umabot ng 8 days. Usually 2 days lang, bumabalik na siya. Ngayon, kung PayPal naman ang ginamit nyo sa pag-fund kay eToro, pag nag-withdraw kayo, kay PayPal din babalik yung pera. Kaya lang dito medyo maraming reklamo pagdating kay PayPal. Kasi 1 to 2 days lang siyang pinaprocess ni eToro. Kaya lang si PayPal, meron din siyang estimated time sa pagpaprocess niya bago mag-appear to sa PayPal account natin. So usually 14 days, yan din ang nakalagay sa website nila. So matagal kang kakabahan. Kaya ako, ang ginagamit ko talaga pang fund ay online banking or yung credit or debit card. Isa pa sa cons ni PayPal ay sobrang laki ng conversion rate niya. So medyo talo tayo pagka kay PayPal. So every time na mag-withdraw tayo, huwag kayo mag-alala kasi i-update kayo ni eToro. Mag-send siya ng mga email notifications kung ano na ang status ng ating withdrawal request. So sa akin guys, wala naman ako naging problema sa pag-withdraw kay eToro. Kung in case na meron kayong ma-encounter na problema, pwede kayong mag-email sa customer service or sa eToro help. So i-entertain talaga nila yung mga inquiries or mga questions nyo about kung ano man ang naging problema nyo sa services nila. Pumunta naman tayo dito sa madalas din na question ay kung pwede pa bang i-cancel ang ating withdrawal. Ayan, so guys, basically ang sinasabi lang dito ay pwede pa natin i-cancel ang ating withdrawal request as long as hindi pa siya napaprocess ni eToro. Pero kapag na-process na niya, hindi na natin to pwedeng i-cancel pa. Ano ba yung mga conditions para makapag-withdraw tayo kay eToro? So dapat, ang minimum na i-withdraw natin ay $30. Dapat din ay verified account tayo. And of course, dapat meron tayong available funds kasi hindi yan mag-withdraw kung wala tayong i-withdraw. Magkano ang fee sa pag-withdraw kay eToro? So, dati $25 pero ngayon, ibinaba na ni eToro, ginawa na lang niyang $5 per transaction. So, kahit gaano pa yan kalaki, either $50 ang withdrawin natin, or $200, $500, or $1,000, fixed rate ay $5 ang fee. Paano ba natin malalaman kung na-process na ba ang ating request of withdrawal? Usually, nag-i-email talaga si eToro na nino-notify tayo na nagpa-process na kami ng withdrawal request mo. Ayan guys, so yan yung ilan sa mga dapat natin malaman sa tuwing nag-withdraw tayo dito kay eToro. Ngayon, napapakita ko naman sa inyo kung paano ako mag-withdraw. Punta lang tayo dito sa withdraw funds. Merong pop-up window na lalabas. Tatanungin tayo kung magkano ang gusto nating i-withdraw. Makikita natin dito yung withdrawable balance natin. So, hanggang dyan, pwede natin siyang i-withdraw kasi maaring yung ibang funds natin ay hindi pa naka-closed position. So, pwedeng nakasanla pa rin siya or meron pa rin tayong existing na binili. So, dapat muna na i-close natin yon or i-sell natin kung gusto natin na pumunta siya sa available balance at ma-withdraw. Makikita rin natin dito yung total equity. Pwede natin yan i-click kung gusto natin ng breakdown. Makikita natin sa baba na meron tayong withdrawal fee of $5. So, ayan guys, para sa mga bronze, silver, and gold badge, meron tayong fee na $5. Pero pagdating natin ng platinum, or yung mga higher badge pa dyan, o diamond, if I'm not mistaken, wala na silang fee. So, isa yan sa mga perks kapag ka-higher badge. I-type lang natin dito kung magkano yung desired amount natin sa pag-withdraw. Ngayon, kapag decide na tayo, click lang natin ang submit. Press lang natin ay continue. And then, tatanungin niya tayo kung anong reason natin. Ilalagay ko na lang ay withdrawing profits. Tapos, click continue. Ngayon, tatanungin niya tayo kung meron pa tayong alternative method in case na hindi niya maipasok sa payment method na ginamit natin sa pag-deposit natin. So, pwede rin ng local bank pagka inopen natin to sa Pilipinas. Sa case ko, I will choose wire transfer. And then, fill upan lang natin yung hinihingi niyang detail. Ngayon, kapag nakapag-fill up na tayo, click lang natin ang submit. Ayan guys, so lalabas yung final natin na details. So, maigi na i-check natin maigi to para ma-avoid ang delays. Ayan guys, so lalabas na yung confirmation na ipaprocess na yung transaction natin within 2 days. Pansinin natin na nabawasan yung darating na amount kasi binawas na doon yung transaction fee natin na $5. Ngayon, guys, kung gusto natin i-check yung withdrawal natin, makikita rin natin yan sa history. So, ayan, nandito tayo sa history ngayon. Meron tayong button dito kung gusto natin i-cancel yung withdraw natin.
So, pwede pa siyang i-cancel kasi under review pa lang siya at hindi pa napaprocess ni eToro. Pero once na ang status dyan ay in process na, hindi na natin to pwedeng i-cancel pa. Ihintayin na lang natin to sa bank account natin. September 21, 2020, around 5:49 PM, dyan ako nag-request ng withdrawal of $4,500 US. September 22, 2020, 11:12 PM, nakareceive ako ng email kay eToro na pinaprocess na nila yung withdrawal request ko na $4,500 US. So, tumagal din siya ng halos isang araw bago ako makareceive ng email. Pero kasi binibigyan tayo ng time if ever na gusto pa natin tong i-cancel yung pag-withdraw natin. And once na makareceive na tayo ng email na ganito, hindi na natin siya pwedeng i-cancel kasi diretso na siya sa bank natin or kung ano yung method na ginamit natin sa pagde-deposit. Ngayon, nandito naman tayo sa online banking ko. Makikita natin dito sa September 23, dumating na yung withdraw ko from eToro. So, since Australian Bank ang ginagamit ko, automatically na kino-convert na niya to sa preferred natin na currency. In my case, I'm using Australian dollar. Ayan guys, pinakita ko po sa inyo yung process ng pag-withdraw dito kay eToro, pati yung proof at kung magkano talaga ang pumasok sa bangko. I'm sharing you a proof of withdrawal from eToro na akala ko rin noon ay baka scam. Pero legit na broker po talaga siya. Kasi ilang beses na rin ako nakapag-try mag-withdraw dito. Around 4 times na yata or 3 times. Wala naman ako na-encounter na problema. Ayan guys, so ganun lang mag-withdraw. Sana yung mga inquiries nyo, yung mga questions nyo about sa pag-withdraw ay kahit papano nagkaroon ng linaw dito sa video na to. If meron naman kayo natutunan sa video na to, hit the like button and i-share nyo na rin to sa mga kakilala nyo na gusto ring matuto about sa topic na to. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pa na videos, tips na i-upload. Maraming salamat ulit guys. God bless.